Hello mga kanes! Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda lang! Yay! So for today's video mga kanes, magbabayani-bayanihan tayo. Char! So susuporta tayo sa ating mga former students, iba present students sa kanilang project na community pantry. So today go tayo sa palengke dahil tomorrow dun na mag-start ang kanilang pa-community pantry. Let's go! So ayan mga kanas, nandito na kami sa palengke. Ayan mga kasama natin. At syempre super duper late si Rohel, ano nang last name niya? Rohel Magbunga, also known as Feeling Joshua. Syempre pa-importante siya. Yan ang ating mga Batang Bayani. Sa mga nagpadala ng ayuda para kay Charles. Salamat, Shopee. Thank you po. Dumating na yung super duper late. Welcome to our channel. So ngayon, tuturuan namin kayo kung paano maging maaga. So ngayon, bumibili ngayon sila Charles ng ating mga gulay na nag-cost around 700 pesos ata. Kasi isang kilo lang ata binili nilang luya, tapos tatlo sa bawang, tapos tatlo sa sibuyas. So, Sir, bakit po nagmahal yung presyo? nagmahal po kasi yung presyo dahil po sa shortage po sa Bulacan Market. Wow. Dahil po sa bagsakan. Video nyo doon. Tignan nyo doon. Ayan. Ito po talaga yung mga kwenta sa buhay. Sige, mag-enjoy lang. Kami po dito ay mga walang kwenta. Diba? Display lang po. Para lang may ambag sa lipunan kunwari. Diba? Tayo na lang magbitbit, sir. True. So ngayon, Ikaw lang magbibiti. so, Siya ang magbubuhat, mga kanis. So, ayan po. So, nakabili na kami dito sa Maginhawa. Wala po kaming binubuhat. Siya lang, mga kanis. Deserve niya po yan. Okay lang, di ako very proud. So ngayon, nakabili na kami dito sa Maginhawa Market. Oh, social. Maginhawa Market. Kung susunod naman kami ngayon sa Divisoria. So ayun, kasi sabi na mura lang daw doon yung pagkain. Kaanes, nagbre-brainstorm sila. At ito, walang alam. Mga kaanes, malnourished po yung tuyo na napili nila. Malnourished po. Ayun po yung malusog. Kasi hindi po kayo ng budget. So, dito tayo sa malnourished. Char. Ito yung mga pangbilang malnourished. Nagda-diet. Yan yung mga nagtuman sa keto. Ano? Ano yung keto diet? So, ayun lang po yung pakinabang ni Julian. Feeling Joshua ang kaya niya lang gawin ay magbukas. Wala po siyang contribution sa Hi guys. sa decision, wala po siyang Wow. Kayo dito ang aming driver, Feeling Dennis, Char. We arrive. Kaya. Sir, package lang po. Thank you, Youngstown. Hindi po yan. Mega kasi to. Ayun. Hanap mo ba pandesal na walang keso? Oo. Ito ang ubi cheese pandesal na walang keso sa unang tagal. Nakalima na ako o wala pa rin. So what's up mga ka-anes? So today I received a package from Great Taste Wine. They Wow! sent me a lot of sachets. Wow! So unbox natin sila. So ayan, they sent me a lot of gift packages. So thank you very much Great Taste family. Ilalagay ko yung link down below para makakuha kayo ng 10% off using the code and Great Taste. So, that's all. Bye! Pamain onion. O, di ba masarap po onion namin, Sir Ma'am. O, di ba? Unang amoy pa lang maluluha ka na. O, di ba? Dahil sa hirap ng buhay, napilitan si Imong sa mura na edad. Imong?
4, 3, 2, 1, tatag ang kamay. Dahil sa hirap ng buhay, napilitan si Ann magpakasasa para magkaroon ng pagkain ang kanyang pamilya. Tapos doon kayo magsasalita na ano, magsalita kayo na ang hirap po ng buhay namin talaga sa probinsya. Ganda. Sige na, sige. Go. Sige. Mahirap po talaga ang buhay namin dito sa probinsya. Yung pinaka-late po, siya po yung unang uuwi. Kasalanan ko bang may magulang ako? Kasalanan daw ba niya na sila na yan? Bye-bye! See you tomorrow! Bye-bye! So ayan mga ka-anes, dahil wala na si Feeling Joshua, ayan, mabilis ang trabaho. Siya lang naman kasi yung nagpapatagal ng mga gawain. Charge lang. Po for the first time, first to arrive. Lagi akong maaga. Wow. Tawag ng tungkulin. Ito po, first time din po nitong maging maaga sa buhay niya. Sige, ano yung tatakbo ko sa skate? Siya po ang ang leader sa promotion. Kumusta ang pagpo-promote? Ano lang muna lang sabihin ko. Ito po ang leader sa manpower. Ito po sa promotion. Yung finance, nagkukwenta pa. Yung finance kagigising pa lang, siniraan ko siya, tama. Ano ba yan? Wala kayong kwentang dalawa. Si Jamil ang gumawa. Ayun na si Bra. Ayan na po ang aming Ang pinakamatangkad. banda. Hindi Ay, Sige. Galing talaga siya. May extend. May extend. ito. Ay, oo nga. Lamesa pa lang yan, mga kaanes. Ay na nga, Brian. Ito na po yung leader ng finance na super late. Kumaway ka naman dyan sa mga Hello, fans. wawawin. Ano ba yan, sir? Magtatrabaho na ta. So yan pong tatlong yan ang nangunguno. Ito po prop. Char. Eme lang yan. Backup dance. Backup dancer. So ayan mga kaanes, kidding aside, nilagay na nila ang tar papel, hudyat ng kanilang pagsisimula ng community pantry. Nakaka-proud na makita ang mga dating estudyante na sa murang edad ay may pusong tumulong sa mga nangangailangan ngayong pandemya. Pagpupugay sa inyo sa magandang nasimulan at naway ipagpatuloy ito at huwag magsawang maging mabuti. Kudos ka, Anes!